at sa Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yon, lumapit ang isa sa mga iskriba kay Jesus at tinanong siya, Alin pong utos ang pinakamahalaga? Sumagot si Jesus, Ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel. Ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip at ng buong lakas. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang ibang utos na higit pa sa mga ito. Tama po, guro wika ng iskriba. Totoo ang sinabi ninyo, iisa ang Diyos at wala ng iba liban sa Kanya. At ang umiibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip at buong lakas, at ang umibig sa kapwa gaya ng Kanyang sarili, ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang hain. Nakita ni Jesus na matalino ang kanyang sagot, kaya't sinabi niya, Malapit na kang mapabilang sa mga pinagaharian ng Diyos. At wala nang nangahas magtanong kay Jesus mula noon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo. Magsiyupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Hesus sa Sereno. Pinabati natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa misa dito sa Quiapo sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus sa Sareno. Araw ng Biyernes, araw ng debosyon, araw ng mga deboto at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kamakailan po ay dumalaw ako sa isang institusyon ng mga batang tinatawag nating lumabag sa batas. At ito'y nakakabigla at nakakagimbal na sa akin halimbawa ay hindi ko matalos na sa mga murang gulang nagagawa ng mga bata ang mga bagay na masasabi nating halos karumal-dumal na. Mga bata na sa isip natin ay dapat naglalaro lamang. Dapat ay walang kamuwang-muwang pa lamang. Ngunit nakapagnakaw, nakapatay, nakapanggasa. Mga bagay na hindi natin sukatakalain na magagawa ng isang bata. At sa unang tingin siguro nga sabihin kagad natin, napakasamang mga batang to. Kaya babata pa lang, utak kriminal na. Kaya babata pa lang, bakit ganyan na ang ginagawa? Siguro nga, pasabihin natin, nung panahon namin, ang mga bata, masunurin. Ang mga bata, masisipag. Ang mga bata, magagalang. Siguro nga sa unang tingin, huhusgahan natin agad. Bakit ganoon na lamang sila? Ngunit sa aking pakikisalamuha sa kanila, iisa ang nangibabaw na kwento sa likod ng lahat sa kanila. Hindi sila nakaranas ng pagmamahal. Lumaki sila, iba sa kanila, hindi nila nakilala magulang nila. Iniwan sila sa kanilang mga lolo't lola. Lumaki sila, wala silang naranasang kung ni pagkamuhi sa kanilang sariling magulang dahil siguro nga hindi inasahan sila ipanganak dahil siguro naging mapusok ang kanilang magulang nabuntis sa gadang nanay kaya nung siya ipanganak pakiramdam pala niya simula't simula hindi siya tanggap hindi siya kalugod-lugod hindi siya katuwa-tuwa siya ang sumira sa mga plano ng kanyang magulang. Lumaki sila, nagaawa ang kanilang mga magulang, naghiwalay ang kanilang mga magulang. Hindi sila nakaranas ng pagmamahal. At dahil hindi sila nakaranas ng wagas na pagmamahal, hindi rin sila natutong magmahal. Kaya, nung pag-uwi ko ngayon, ang bigat-bigat ng loob ko po kasi, masisisi ba natin sila? Kuhusgahan ba kagad natin sila na napakasama? Siguro nga, hindi lang sa mga bata, pero isang aral na tumatak sa akin, hindi ka mamag matututong magmahal ng lubos kung hindi ka na mahal ng lubos. Hindi mo maibibigay ang wala ka. Kahit pilitin mo, kung wala ka, wala ka rin maibibigay. Sa ganitong diwa, mga kapatid, nais kong maunawaan natin ang sinabi ni Jesus sa Sareno sa Ebanghelyo ngayon. Nung tinanong siya ng iskriba, ano po ang pinakamahalagang utos? Agad naririnig natin ang sinabi ni Jesus, ibigin mo ang iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Agad ang isip natin, utos ng Diyos. Kaya siguro iba sa atin, ang bigat agad ng dating, utos. Aminin natin, pag utos ang dating, parang ang, ang dating kagad sa atin, eto na naman. Parang bagang pakiramdam natin, tayo yung nauna. Di ba minsan, no? Pag-uwi-pag-uwi pa lang sa bahay, sa lubong sa'yo, o linisin mo na yung banyo, kararating lang, utos agad. Uupo ka pa lang, sabihin sa iyo, O, oh, ayusin mo na yung mesa. Wala pa nga akong ginagawa, utos agad. Pagpahingahin nyo naman ako. Ilan sa atin ang ganunang pakiramdam? Wala pa nga akong naibibigay sa sarili ko, utos agad. Pagdating ang pagdating sa opisina, sabihin sa ng boss, O, oh, tapusin mo na. Sasabihin na iba, pwede bang umupo lang muna ako? Pwede ba magkapilang muna ako? Utos agad. Hindi kaya minsan gano'n ang pakiramdam natin sa Diyos. Utos agad. Hindi pa nga nalulutas yung problema ko eh. Hindi mo pa nga nabibigay yung dasal ko. Utos agad. Kaya tuloy minsan pakiramdam natin pagating dito. O, oh, nauna ako. Ah. Mahal na po na. Ah. Nagdidebusyon ako ah. Baka naman, kaya tuloy ang pagmamahal sa atin, akala natin ay para patunayan natin ang isang bagay sa Diyos. Kaya ba tayo nagdedebosyon dahil gusto natin patunayan sa kanya yung pagmamahal natin? Pag ang ating nasa puso, ay parang pinapatunayan natin ang sarili natin. Kaya natin siya minamahal para mahalin din niya tayo. Nagkakamali po tayo. Hindi tayo nandito para patunayan ang sarili natin para mahalin niya tayo. Hindi po. Una niya tayong minahal. Ito po sana ang lagi nating pakakatandaan. Una tayong minahal ng Diyos. Ang ating pagmamahal sa Kanya ay sukli sa Kanyang pagmamahal. Kaya nga dito sa Kiyapo, ang lagi nating bukang bibig, walang hanggang pasasalamat ang pasasalamat natin, 'di ba, ang pag ang pagpapasalamat ay sukli. Bakit ka nagpapasalamat? Hindi ka naman nagpapasalamat pag wala pang ginagawa sa iyo. Kaya tayo nagpapasalamat, may nagmagandang loob sa atin. May nagmahal sa atin. Kaya nga mga kapatid, ito po yung araw-araw nating ipagdasal. Kaya tayo laging nagpapasalamat para lumago tayo sa pagtanggap na mahal tayo ng Diyos. Siguro nga mga kapatid, hindi ganun kadaling magpasalamat kung may sakit ka. Hindi ganun kadaling magpasalamat kung hiniwalayan ka at nagtaksil sa iyong asawa mo hindi ganong kadaling magpasalamat kung walang utang na loob ang anak mo o kapatid mo. Hindi ganong kadaling magpasalamat kung namatayan ka o lugi ang negosyo mo. Pero mga kapatid, ngayong araw na ito, naisabihin sa atin at ipaalala ni Jesus sa Sareno, Mahal kita. Sabi nga ni San Pablo, Ganon tayo kamahal. Inalay niya ang sarili niya para sa atin. Yun lang tandaan natin mga kapatid. At hindi po ba yun ang diwa ng koresma? Inaalala natin ang pag-aalay ni Jesus sa sareno para sa atin. Inalay niya ang lahat. Kung paano niya sinabi, ibigin mo ang Diyos ang buong buo, inibig niya tayo ng buong buo. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Pinasan niya ang krus. Inalay niya ang kanyang sariling buhay alang-alang sa atin. Yun man lang mga kapatid. Minsan nagtatanong ako, lalo na pag mass wedding, tatanungin ko yung mga, mga asawa, handa niyo ba talagang ibigay ang buhay niyo sa inyong asawa? Kung may papatay sa kanya, kaya mo ba talagang sabihin, ako na lang ang patayin nyo? Sa totoo lang, ha? Kaya nyo ba yun? Kung may magkasama ngayon dito, kasama mo yung naliligaw sa'yo, tanongin mo siya. Kaya mo ba yun? Ikaw ang magpasagasa kaysa ako. Kaya mo ba talaga yun? Ikaw ang mamatay. Ikaw ang magkasakit kaysa ako. Kaya mo ba? aminin natin. Siguro mag, iba sa atin sabihin oo, pero mag-iisip-isip ka muna. Pag-iisipan mo muna ng mabuti bago mo sabihin, ah, oo, sige, kaya ko. Sige, kaya kong mamatay sa halip na siya dahil mahal ko siya. Pero ang Panginoon Diyos, hindi nagdalawang isip. Si Jesus sa sareno, hindi nag dahil ganoon. Kaya nga dito natin makikita yung ugnayan ng dalawa pang pagmamahal. Sa pagmamahal ng Diyos, nasukli lamang sa pagmamahal niya sa atin. At dahil, yun nga, naisip natin, mahal tayo ng Diyos, bakit hindi mo mamahalin ang sarili mo? sa mga nawawala ng pag-asa ngayon, galit ka na sa sarili mo. Siguro nga, hindi mo makuha magalit sa asawa mo, sa anak mo, sa mga taong nanakit sa iyo. Iba sa atin tuloy, galit sa sarili natin. Namumuhi sa sarili natin. Sinisisi natin ang sarili natin. Pero tandaan mo ngayon, si Jesus sa sarino, Ganon na lang ang pagmamahal sa iyo. Kaya mahalin mo rin ang sarili mo. Pangalagaan mo rin ang sarili mo. Dahil inalay niya ang lahat para sa iyo at para sa akin. At hindi lang para sa akin, kundi para sa aking kapwa. Kaya kung siya pinahalagahan ni Jesus sa sareno, at kung sinasabi nating mahal natin si Hesus sa sareno, hindi maihiwalay ang pagmamahal natin sa ating kapwa. Kaya nga't ang sabi ni Jesus mahalin mong 'yung kapwa gaya ng pagmamahal mo sa sarili mo. Dahil 'yang kapwa mo ding 'yan, namatay din si Yesus para sa kanya. Inalay din ni Jesus ang lahat para sa Kanya. Kaya nga, di ba, ilan sa atin, sa totoo lang, meron ka naman taong hindi gusto, pero dahil gusto siya ng mahal mo, tanggap mo na rin siya. Di ba? Sige na nga, kaya mahal ko ko eh. Mahal ng asawa ko eh. Kung ako lang papipiliin, siguro sabi mo, hina. Pero dahil mahal niya, mahal ko rin. Di po ba? Pag mahal nung anak ko, mahal ko na rin. Kasi mahal ko ang anak ko. Ganon din sa kapwa natin. Hindi ang tinatanong, mahal ko ba siya? ang tanong, mahal ba siya ni Jesus sa sareno? Alam naman natin ang sagot, oo. Kaya pag magagalit ka sa isang tao, yun muna siguro ibulong mo sa sarili mo. Bago ka may gawing hindi ka nais-nais -na sa taong yan, nahirap, nahirap kang mahalin, pakinggan mo ang sarili mo, mahal to ni Jesus sa sareno. At mahal kita, Jesus sa sareno. Kaya pagsusumikapang ko rin mahalin siya. Kaya pala magkakaugnay lahat ito. Pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, at pagmamahal sa sarili. Pero gaya ng sabi ko kanina, mahirap magmahal kung hindi mo naranasan ang pagmamahal. Mahirap magbigay ng pagmamahal kung hindi ka nakatanggap ng pagmamahal. Kaya pala, ang unang utos, lagi tayong tumatalon doon sa, ta sa sagot nung may nagtanong kay Jesus, ano ang pinakamahalagang utos? binigay sa amin pong quiz ito nung isang profesor namin. Sabi niya, ano ang pinakamahalagang utos? Lahat kami nagmadaling sagot. Ibigin mo ang Diyos ng buong puso, buong kalawa, buong pag-iisip. Inikesan kami nung teacher. Sabi niya, basahin niyo maigi. At nung binasa, anong sagot ni Jesus sa sereno? Pakinggan mo, Israel ang Panginoon, ang ating Diyos, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kalwa, buong lakas at pag-iisip. Sabi niya, ano yung unang utos? Pakinggan mo. Hindi pala ibigin. Pakinggan mo. Yun ang unang bilin. At ano raw ang nais? At dapat nating pakinggan? Na mahal tayo ng Diyos. Kaya sa pagpapatuloy ng misang ito, ito po yung buksan natin ang ating puso. Siguro nga meron tayong sariling panukat ng pagmamahal. Kaya siguro nga hindi natin lubos maisip ako mahal ng Diyos ngayon. Eh pinaandami kong pinagdaraanan ngayon eh. Ako, mahal ng Diyos ngayon, wala pa nga naibibigay sa dinadasal ko eh. Ako, mahal ng Diyos, bakit ganito nangyayari sa akin? Siguro nga, mahirap matanggap na mahal tayo ng Diyos dahil may sarili tayong panukatan. Pero kung pakikinggan natin ang Diyos, maririnig din natin may sarili din siyang pamamaraan. At kung iyon ang matutuklasan natin, doon natin matatanggap, ah, kahit pala ganito ang nangyayari sa akin, mahal ako ng Diyos. Hindi ako pinababayaan at higit sa lahat, sinasamahan ako ni Jesus sa Kaya't magdasal po tayo. Mahal na po ang Jesus na reno. Salamat po sapagkat isinugo ka ng Ama para ipakita at ipaalala lagi sa amin tuwina na mahal kami ng Diyos. Opo, mahal niyo kami kaya inalay niyo ang buong buo ang lahat-lahat alang-alang sa amin. Patawad po kung hindi namin pinahalagahan ng pagmamahal na yan. Kung akala namin dapat naming patunayan muna ang aming sarili para mahalin mo kami. Patawad po kung nakakaligtaan namin ang iyong dakilang sakripisyo para sa amin. Nawa, matanggap namin lagi ang iyong pagmamahal upang sa gayon magkaroon kami ng lakas magmahal sa aming kapwa gaya ng sa aming sarili. Mahal na pong Jesus sa sareno, alam namin, hindi mo kami iiwan, hindi mo kami bibiguin, at lagi mong ipamamalas sa amin ang iyong awa at pag -ibig. Mahal na po Isus sa sareno, kawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.